Sa pagbalik nila sa mundo ng mga tao, ay pinili ng mag-asawang tumungo sa pabrika upang mabigyan ng tulong ang naghihingalong pangkat ni Baromeo. Kahit napakalaki na noon ng tiyan ni Lola Astring, ay hindi ito naging alintana para sa kanya upang mailigtas ang kaibigan ng kanyang asawa. Sa pagdating nila sa lugar ni Baromeo, ay doon nila nasilayan ang iilang pangkat ni Baromeo na nagmamasid sa pintuan ng pabrika. Wala naman sila noong nararamdamang kakaiba, kung kaya't naging kampante sila noong mga oras na yon na hindi pa aatake ang kanilang kalaban. Nang makita na noon nila si Baromeo, ay doon nila isiniwalat ang kanilang plano ukol sa maaari nilang gawing patibong laban sa maninikil. Baromeo, kaya mo bang maging pain para sa planong ito? Bago namin ilahad sa iyo ni Astring ang aming naisip na plano, ay kinakailangan mong sumang-ayon dito. Wika ni Dario. Nang marinig ito ni Baromeo, ay tumangulang naman ito upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon. Wala na kasi siya noong pagpipilian, gawa ng nakalagay na sa bingit ng kamatayan ang buhay ng kanyang mag-ina. Kahit ano, Dario, gagawin ko. Maligtas lamang ang kahuli-hulihan ng aking angkan. Wika ni Baromeo. Kasabay ng pagwika ni Baromeo ay ang dahan-dahan niyang paglapit kay Lola Astring na para bang meron itong pakay. Nang tuluyan na siyang makalapit sa asawa ni Dario, ay agaran din naman itong lumuhod sa harapan nito na siyang labis na ikinagulat ng lahat ng naroon. Habang nakaluhod noon ang pinuno ng mga suduklon, ay doon napansin ni Gonzalo ang pagluluha nito. Maraming salamat, Hogi ng Babaylan, sa iyong tulong na ibinibigay sa amin. Buong puso kong nagpapasalamat sa iyo. Dahil kahit kami ay mga demonyo, pinili mo pa rin kaming tulungan. Tunay ngang tagasunod ang mga babayla ng suduklon, maging sa pangkasalukuyang panahon. Dagdag pa ni Baromeo. Nang marinig ito ni Dario, halos hindi siya makapaniwala sa sinabi ni Baromeo. Yun kasi ang unang beses na magkita sila ng kanyang asawa, kung kaya't labis siyang nagulat sa inasal nito. Matapos nitong makapagsalita, ay panay lang din naman ang pag-iyak ni Baromeo habang dahan-dahang dumadapa sa lupa. Pinunong Suduklon, ikinagagalak kong masaya mong pagtanggap sa aking pagtulong. Nagawa ko lamang ang bagay na ito dahil sa hindi ko kayo matiis, lalong-lalo na ang aking asawa. Ipagpaliban mo na muna ang iyong pasasalamat, Pinunong Suduklon, dahil meron pa tayong kalaban na papatayin. Sa loob ng digmaan, ay piliin ninyong dumistansya sa akin, nang sa gayoy hindi kayo manghina sa aking tangang-tangang mutya. Sagot naman ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Baromeo, ay dahan-dahan din itong tumayo habang nagpupunas ng kanyang mga luha sa kanyang mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, ay matagumpay na nilang napag-usapan ang tungkol sa kanilang plano. Bago sumapit noon ang 7:00 ng gabi, ay ninais ni Lola Astring na magbigay ng ritual para sa diwata ng buwan upang masiguro niya ang tulong na kanyang hinihingi. Habang abala noon si Lola Astring, ay patuloy namang nagbabantay ang pangkat ni Dario sa labas ng pabrika. Bale, sa pagkakataong yon, nasa 5 na lamang ang bilang ng kanyang gabunang mandirigma, sa kadahilanang pinili niyang wag na munang pasamahin ang iilan sa kanyang mga kasamang sugatan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbabantay, ay bigla silang napatigil nang masipat nila ang 2 panauhing naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan.
Nang masilayan nila Dario ang dalawang nilalang na yon, ay doon nila napagtantong magkauri ang mga ito sa kadahilan ng halos hindi nagkakaiba ang kanilang mga kasuotan. Sa paglapit ng mga maninikil sa kinaroroonan nila Dario, ay doon nila nasilayan ang pagngisi ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagwika ang isa dito ng, "Pasensya na kayo kung naging huli ang pagdalaw ko. Nagyaya pa kasi ako ng isang kalaro natin sa gabing ito Siguraduhin ninyong mabibigyan nyo kami ng magandang laban ngayon, gabunan. Para naman, hindi masayang ang aming oras sa pagpunta namin dito sa lugar ninyo." Wika ng maninikil. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan nilang pagbaba ng kanilang mga talukbong na siyang naging sanhi upang masilayan nila Dario ang nakakatakot na pagmumukha ng mga ito. Ayon kay Dario na halos ibang-iba na noon ang itsura ng maninikil na huli nilang nakalaban ng sa hindi malamang dahilan. Animoy, seryoso na ang mga ito noong gabi, kung kaya't hindi maiwasang matakot nila Dario. Alam nila kung ano ang kalibre ng mga nilalang na yon na siyang labis niyang ikinatakot. Maging ang mga gabunang kasama noon ni Dario ay halos hindi maiwasang panghinaan, gawa ng alam nila kung anong uri ng nilalang ang kanilang kinakalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, ay biglang natigilan ang mga maninikil ng masipat nila ang paglabas ni Lola Astring sa loob ng pabrika. Kasabay ng pagsilay nila sa babaylan, ay ang dahan-dahan nilang pag-atras sa kanilang kinaroroonan. Uuwi na ba kayo, mga Ginoo?" tanong dito ni Lola Astring. Nang marinig ito ng mga maninikil, ay bigla na lamang itong nag-angil ng sa hindi malamang dahilan. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang nagwika ang isa dito ng, "Ano ang ginagawa ng babaylan sa lugar na pinagpupugaran ng mga suduklon at gabunan?" Kasabay ng pagwika ng nilalang na yon, ay ang dahan-dahan naman itong paglabas ng kanyang panabas na sandata upang maipakita ang nalalapit na pag-uumpisa ng kanilang labanan. "Mas mainam, babaylan, na umalis ka na lang dito ng payapa. Huwag mo kaming pilitin na ikaw ay aming kalabanin dahil hindi ka namin sasantuhin. Wala kaming pake kung kaanib ka ng tribong kinalugdan ni Lahon." Dagdag pa nito. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay halos napangiti na lamang ito sa sinabi ng maninikil. Kampante ang asawa noon ni Dario sa kadahilanang alam na niya ang elementong kahinaan ng isa sa mga maninikil na kanilang makakalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan din namang naglaho ang isa sa mga ito na siyang naging hudyat ng pag-uumpisa ng kanilang digmaan. Nang masipat nila Dario na wala na ito sa kanyang katinuan, ay agaran din namang nagsipulasan ang mga gabunan patungo sa likuran ni Lola Astring. Si Dario naman noong mga oras na yon ay dumikit na kay Baromeo upang magsilbing depensa nito. Kasabay ng pagkawala ng isa sa mga maninikil ay ang unti-unti din namang pagbabago ng anyo ng kasama nito. Nang magawa na nitong magpalit ng kanyang anyo, ay doon tumambad sa harapan nila Dario ang isang nilalang na halos maihahalin tulad na sa isang gabunang kawangis ng isang aso. Habang patuloy niya itong sinisipat, ay doon niya napagtanto na ang mga wangis ng mga maninikil ay halos may katulad sa iba't ibang uri ng mga hayop na nakatira sa mundo ng mga tao. Ilang minuto pa ang lumipas,
biglang lumitaw ang maninikil na naglalaho sa likuran ng isang gabunang kasama ni Dario sa digmaan. Nang maramdaman ni Lola Astring ang paglitaw nito, ay dali-dali din naman niyang ibinato ang kanyang mutya ng palakol upang hindi magawang mapatay ng maninikil ang kadugo ni Dario. Nang masipat ng maninikil ang paglitaw ng isang ginintoang palakol, ay dali-dali rin naman itong naglaho sa kanyang kinaroroonan. Sa pagbagsak ng mahiwagang armas ni Lola Astring, ay ang paglaho naman niya sa kanyang kinaroroonan upang lapitan ang kanyang mutya ng palakol. Matapos niya itong gawin, ay pinili naman nila Daryong muling kaharapin ang maninikil na nasa wangis ng isang aso. Sa paglusob nila sa nilalang, ay ang agara namang pagpapakawala ni Barromeo ng kanyang mga ilusyon upang magawa niyang maprotektahan ang pangkat ni Dario na bihasa sa pakikidigma. Nang magawa na nilang malapitan ang nilalang, ay agaran din naman sila nitong sinugod na parabang wala itong nararamdamang takot sa kanilang uri. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang lumitaw ang isang maninikil sa likuran ni Lola Astring. Sa pagtangka nitong undaya ng saksak ang babaylan, ay agara naman itong naramdaman ni Lola Astring. Nang masipat niyang malapit nang lumapat sa kanyang balat ang pira nitong sandata, ay dali-dali rin naman niya itong sinalag ng kanyang mutya ng palakol. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay pinili ng asawa ni Dario na patuloy itong sugurin, nang sa gayoy hindi na ito magkaroon ng pagkakataon upang maglaho sa lugar na kanilang pinaglalabanan. Alam noon ni Lola Astring na hindi siya kakayanin ng maninikil sa pisikal na kumbate, kung kaya't sinulit niya ang pagkakataong yun upang tuluyan ng makitila ng buhay ang isa sa kanilang kalaban. Nang masipat naman ni Barromeo ang ginagawa ng asawa ni Dario, ay agaran din naman ang pagtungo ng kanyang mga ilusyon upang bigyan ito ng tulong. Sa pagpapatuloy ng kanilang digmaan, ay halos aminado ang pangkat ni Dario na hindi nila basta-bastang mapapatay ang isinamang maninikil ng kalaban nila noong nagdaang gabi. Halos kasi magkapantay lamang sila nito ng lakas pagdating sa pisikal na kombate na siyang labis-labis niyang ikinakabahala. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nasipat ng maninikil na yon ang isang gabunang papalapit sa kanyang kinaroroonan. Pagtalo nito sa lupa, ay dali-dali rin naman itong sinalubong ng maninikil habang inilalabas ang kanyang panabas na armas. Kasabay ng pagsilay noon ni Dario, ay ang pagsigaw niya sa kanyang kasama na ilihis ang landas na nais niyang tunguhin. Alam niyang magagawa siya noong patayin ng maninikil sa kadahilan ng meron pa itong ikinukubling sandata sa likod ng kanyang siko. Ngunit kahit anong sigaw noon ang gawin nila Dario, ay huli na para sa kanilang kasama ang umiwas sa nalalapit niyang kamatayan. Paglapit sa kanya ng maninikil na yon, ay agaran din namang humiwalay ang kanyang ulo sa kanyang katawan. Wala na noong nagawa si Dario kung hindi ang magsisisigaw dahil sa labis na galit sa kanilang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na nila Dario na buong puwersa nilang susugurin ang maninikil upang kahit papaano'y magkaroon sila ng pag-asang matalo ang kanilang kalaban. Mga kapatid, magpakatatag kayo dahil merong masayang bukas na naghihintay sa atin. Labis-labis akong nalulungkot sa pagkamatay ng iilan sa ating mga kasama. Pero kinakailangan nating ipagpatuloy ang laban na ito upang makamit ang masayang bukas ng ating angkan. Hindi masasayang ang sakripisyo ng buhay ng mga namaalam
Dahil para ito sa magiging supling ng ating mga supling. Wika ni Dario habang naghahanda silang sumugod ng sabay-sabay. Nang makakuha na sila noon ng tapang sa mga katagang binitawan ng kanilang pinuno, ay doon na sila nag-umpisang umangil habang ginagawa ang ritual ng paghahanda sa kamatayan. Ayon kay Pio Carpio, na ang ritual na ginawa noon ng kanyang ama ay isang tradisyon ng mga gabunang aswang kapag alam nilang malabo na silang makaligtas sa digmaan. Ang ginagawa ng mga gabunan kapag isinasagawa ang ritual ay ang pagkagat sa kanilang mga braso habang dahan-dahang dumadakot ng lupa. Pinatutuluan nila ito ng kanilang mga dugo na siyang agaran din naman nilang kinakain. Paniniwala kasi noon ng angkan nila Dario na ang pagkain ng lupa at kanilang dugo ay ang huli nilang magiging baon sa pangalawang paglalakbay ng kanilang mga kaluluwa. Yon ang magsisilbing pagkain ng kanilang wisyo upang hindi sila magutom sa daang kanilang tatahakin patungong impyerno. Matapos gawin nila Dario ang ritual, ay agaran din naman silang sumugod sa kinaroroonan ng maninikil. Sa pagsugod nila sa kanilang kalaban, ay halos panay ang kanilang pagsisigaw upang kahit papaano'y magawa nilang panatilihin ang kanilang tapang sa kanilang mga sarili. Si Dario noon ay halos hindi na magawang makatingin kay Lola Astring sa kadahilanang nahihiya siya sa kanyang asawa. Hindi kasi noon maisip ni Dario ang sasapitin ng kanyang mag-iina kapag tuluyan na siyang napatay ng maninikil. Nang tuluyan na silang makalapit sa kanilang kalaban, ay agad naman nila itong sinunggaban ng sabay-sabay upang magawa nilang paralisahin ang galaw nito sa kanyang kinatatayuan. Sa pagsunggab nila noon ng sabay-sabay, ay kitang-kita ni Dario ang pagkamatay ng iilan sa kanyang mga kasama. May iilan sa kanyang mga kapatid noon ang kanyang nasilayan na nakangiti, habang dahan-dahang tumutulo ang napakalapot nitong dugo sa kanyang buong katawan. Patawad, Ginoong Dario. Hanggang dito na lamang ang pagtulong namin sa iyo. Naway sa mga susunod mong tagasunod ay maging matapat din sila sa iyo at sa ating paniniwala. Hanggang sa kahuli-hulihang hininga ko, Pinuno, ay patuloy pa rin akong nagtitiwala sa iyong pagiging isang mahusay na pinuno ng ating angkan. Wika ng gabunan. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran naman niyang pagsisigaw sa kadahilanang walang awa siyang pinag-uundayan ng saksak ng maninikil na kanilang sinunggaban. Nang mapagtanto ni Dario na nasa alanganin silang sitwasyon, ay pinili niyang umatras na muna pansamantala nang sa gayoy muli silang makaisip ng bago nilang gagawin. Sa kabilang dako naman, ay patuloy pa ring nakikipaglaban si Barumeo at si Lola Astring sa malapusang maninikil na minsan ang pumatay ng iilan sa mga kauring suduklo ni Barumeo. Hindi ako magsasawang makipaglaro sa iyo, babaylan. Aanhin mo ang iyong malakas na sandata kung hindi mo ako magagawang tamaan o masugatan man lang. Wika ng maninikil. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran din naman itong paglaho sa kanyang kinaroroonan. Si Lola Astring naman noon ay piniling manahimik na lamang habang tinatawag ang tulong ni Bulan sa kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napangiti na lamang itong si Lola Astring habang nagwiwika ng, "Manalangin ka na, demonyo, dahil dumating na ang panahong kinakatakutan mo." Matapos niyang makapagsalita, ay bigla namang lumutang ang maninikil sa hindi malamang dahilan.
Gulat na gulat ang nilalang na yon, gawa ng hindi pa niya inuutusan noon ang kanyang makapangyarihang mutya na siya ay palutangin sa lugar na kanyang kinaroroonan. Nang masipat niya ang pagtakip ng ulap sa buwan, ay halos doon na ito nakaramdam ng pagkabahala sa kanyang katawan. Sa pagsilay niya sa kinatatayuan ni Lola Astring, ay doon niya nakita ang pagtaas ng kaliwang kamay nito habang dahan-dahang lumilitaw ang mga malabaging nalubid sa kanyang mga kamay. Segundo lamang noon ang naging pagitan nang maramdaman ng maninikil ang hindi mabilang na baging na nakapulupot sa kanyang mga kamay at paa. Maging sa leeg nito ay may mga baging na gumagapang na siyang labis niyang ikinagulat. Matapos niya itong masilayan ay halos buong lakas niya naman itong winawaklit sa pag-asang magagawa niya pang tumakas kung patuloy niyang puputulin ang mga baging na yon. Ngunit lingid sa kaalaman ng maninikil na mas lalong dumarami ang baging na pagmamay-ari ni Lola Astring kapag ito ay pinuputol ng pisikal na kaanyuan na walang halong mga usal. Habang patuloy noong nagwawala ang maninikil, ay bigla na lamang itong bumagsak sa lupa nang hindi na nito makayanan ang napakaraming baging na umiikot sa kanyang katawan. Nang mapagtanto nitong hindi na niya kayang kumawala sa pagkakadakip ni Lola Astring, ay wala na siyang nagawa kung hindi ang humingi ng tulong sa kanyang kasama. Nang marinig ni Lola Astring ang pagsisigaw nito, ay dali-dali rin naman niya itong hinila ng walang pagdadalawang isip. Sa paglapit ng maninikil sa kanyang kinaroroonan, ay ang agara namang paghataw ni Lola Astring ng kanyang mutya ng palakol. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyan na itong mawala ng buhay na siyang ikinagulat ng isa nitong kasama. Nang masipat ng kanilang kalaban na patay na ang kanyang kauri, ay ninais na lamang nitong tumakas na merong mga pagbabantang binitawan sa pangkat ni Dario. Okay, sunod kagad natin yung 26 pero siguro mga ilang hours kasi maliligo muna ako. Yun lang. Salamat.